What's up mga Bisaya? Maingod to sa inyong tanan. It's Sunday morning once again. And today magluluto ulit tayo ng pananghalian para sa ating pamilya. And kasama ko ngayon ang aking anak na si Himig. Hi guys, I'm Himig. Kainit. No. Ang lulutuin natin ngayon ay napakasarap na pagkain, no? Lapu-Lapu. Lapu-Lapu. Lapu-Lapu ang ating lulutuin. Escabecheng Lapu-Lapu. So ang ingredients sa ating gagamitan ay syempre 1 kilong Lapu-Lapu, and then spices natin, basic spices panggisa. We have onions, garlic, and then ginger, and then ano to, Himig? Tomatoes, and then ano to? Carrots. And then on the side, gagawa din tayo ng salad na seaweed or guso, no? Para masarap yung ating pananghalian, lalagyan lang natin ito ng suka, tsaka tawag ito, ginger and onions. Masarap na to. So, Miggy, will you help me cook? Yes. Alright. Unsa ko man imong gihulat? Tara, magluto na ta. Alright, tara! Let's start cooking. So, ang una natin gagawin is magpiprito muna tayo. Ipiprito muna natin yung ating lapu-lapu. Siyempre, ang oil na ating gagamitin sa pagprito ay vegetable oil. Yan o. Apat na piraso ito. 2 at a time. After 5 minutes guys, binaliktad na natin. Hindi natin na video kasi nag-overheat yung phone. Masarap ang lapu-lapu guys kasi mataba and milky yung kanyang meat. Perfect na perfect to para sa ating gagawin escabecheng. Musika is already here. She's helping us. Say hi. Hi, what's up guys? Anong pinaka-na-miss mong gawin? Maligog dagat. Maligo ng dagat. Ano pa? Ligog swimming pool. Ayan guys, pwede na to. Pwede na natin kunin. Dahan-dahan lang para hindi ma-damage yung balat. Ayun o. May meat na hagbanggan. Pilaw na. After 5 minutes, pwede na nating baliktarin. Inaya. Dahan-dahan para hindi ma-damage. Okay? Look at that. Sarap. While waiting for the fish to cook, let's prepare our cornstarch. Hello. Yun o. Alright guys, tapos na tayo magprito and ready na tayong gumawa ng ating escabeche sauce. Gigisa muna tayo ng ating ingredients. Siyempre vegetable oil ulit yung gamit natin para hindi masyadong wala masyadong cholesterol. Start with onions para hindi madaling masunog. Then let's add in our garlic. And we'll put in our ginger. Then ihalo natin yung ating kamatis. Yan na natin medyo mag-melt down yung ating kamatis para instant tomato sauce. Then let's add our bell pepper.
Bango, no? Then, lalagyan natin ng ating homemade sinamak. No? Sinamak na suka. Para maging sweet and sour. And some salt. And then sugar. Lagyan na natin mabuti. So we can now add in our cornstarch. Ayan o, parang gatas. So eto na ang resulta, guys. Medyo malapot. Medyo malapot yung texture. That's exactly how we want the sauce to be. Huli nating inihalo yung ating carrots kasi madali lang maluto yung carrots, and gusto natin is crunchy pa yung ating carrots pagkakain. Ayan, guys, ang sarap-sarap niya. Sweet and sour. That's exactly what we wanted to achieve. And ihahalo na natin yung ating isda. Dahan-dahan. Dahan-dahan, mainit. Coat siya, coat. Hayaan lang natin to for the next 5 minutes and then pwede na to. In the meantime, prepare natin yung ating guso salad. So ito yung ating seaweed, guys, guso, no? Ang ginawa lang natin dito is dinugasan natin ng mabuti, and then binlunch natin sa mainit na tubig. So ang gagawin lang natin dito is haluan natin ng ginger, and then tawag nito onions, konting asin. Then, yung ating specialty sinamak na suka. Haluin mabuti. Tara, let's eat! What's up, mga Bisaya? Mahigop to sa inyong tanan. So naluto na sila ng atong gi-prepare na Escabecheng, Lapu-Lapu, or Sweet and Sour. What's that in English ni, baby? Grouper, Sweet and Sour grouper. Okay, so oh, grouper dahil. Sorry, correction ng pagbata. Okay, before we eat, let's thank God for the blessing. So who will lead the prayer? For the God. Alright, close your eyes, everyone. Close your eyes. Alright, mga alata. Sarap. May adobo din tayo dito, guys. Tira sa Marami siya. hindi ko ba yung gabi. Mga alata, guys. Sarap naman siya. Alas 11 na ng tanghali, guys. Saktong-sakto lang. Madali lang itong i-prepare. It did not take us longer than 1 hour. Mga 30 minutes to 1 hour lang siguro. Prepare everything. So, Lapu-Lapu yung ating napiling recipe today. First time natin magluto ng Lapu-Lapu. Tama ba? Dito naman ako. So, simple din natin Lapu-Lapu. Napatay kay Madela. Hero. Na-defend siya sa makta. I-defend niya ang maktan. Ano ni pangalan man ni Lapu-Lapu ng isla? Amigo ni Lapu-Lapu. Daghangin na ni sa mati, guys.
First time nakakaon nga eh. Alas 11 na guys, so medyo nasa tutok na yung araw. Pero may solusyon tayo dyan. Nasa ilalim tayo ng puno ng Paya. Patak ang Bisaya. Minsan na pula ng standing. Ang winner. Last man standing last week. Raise your hand. Raise your hand. Hindi ako eh. Yogurt din. Ay, mais na yung kanon today guys. Bakit? Ang bigas namin ay Bigas! mais. Mais because it's nutritious than rice. Sarap daw. Ano? Lingkod ko. Hey, busog. Thank you Lord. Ayan ang kain. Abot pa din po mo. Coke Zero! Zero, go! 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 Getting Coke. Are you enjoying? Huh? You enjoy what you're eating? Okay? So much. Ayan guys, panghimagas. The durian. Marang. Marang. Ang saan may dad? Ang saan may dad? Lychee ba ni? Family of lychee ni. Dad, ang saan may dad oh? Marang. Ang tawag na kanin ko dad oh, kanin puti. Durian. Ayaw diha baby. Naunta guys. Marang. Hindi ko gumarang. Durian guys, durian. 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 Ako di abak ko Marang mapamakan. durian. Ito ako. What's up mga Bisaya? Alright, salamat kayo. Nahuman na may kaon guys. Salamat kayo sa for watching up to the end. If you like the video, please like and subscribe. Comment down below for any suggestions. Please hit the bell button. Para ma-notify ka sa mga upcoming nating video. I hope you are all having a beautiful Sunday everyone with your family Share and this loved ones. video to your friends. Okay? Tapos na kaming kumain but the three of them are not yet done because they wanna beat sino? Jai Jai. Last man standing. Last week's winner was Jai Jai. Himig and Musika are trying to beat their record. The last woman eating. Alright, I hope you like the video everyone. Thank you so much for watching. Have a blessed Sunday. Bye for now. Bye. Bye-bye! Pag wala nang kanon, durian na lang akong gawin. Victory is mine! Yay! Wala, gausap pa si Jai Jai.